GERD at LCF or LCIF, pwede ba? Madalas itanong po ito sa amin, sa mga comments, sa ating mga broadcasts. Doc, meron po akong GERD. Pwede po ba sa akin mag-low carb? Pwede ba sa akin mag-fasting? Ano po ang pwedeng gawin? Well, you're in the right place. GERD po ang isa sa mga very common na lifestyle-related disease. Well, a big majority of it at least lifestyle-related disease na talagang natutulungan ng paglo-low carb fasting lifestyle. So, bago natin malaman bakit, alamin muna natin, ano ba yung GERD? So, GERD is gastroesophageal reflux disease. Sa isa pa pong video, I will discuss yung tungkol specifically sa ulcer kasi yung dalawang yan are commonly confused. So, GERD is not the same as ulcer. Yung GERD po, may problema doon sa gate na nasa pagitan ng esophagus which is our swallowing tube and yung ating stomach, yung ating pong tiyan. So dahil ang ating tiyan ay ang kinalalagyan ng acid ano po na nakakatulong mag-breakdown ng pagkain na kinakain natin, especially ng mga proteins and fats, then yung acid na yan medyo matapang so kailangan nandun siya sa isang lalagyan kung saan hindi basta-basta masisira yung parte ng katawan na yun ng acid. And so that is the stomach or yung tiyan natin. Ngayon, yung swallowing tube natin, yung esophagus, iba ang kanyang lining. It's not meant to withstand yung, yung matapang na acid. So meron yung gate sa pagitan ng dalawang yan para hindi babalik pataas yung acid na nandun sa ating tiyan. So, pag nagkaka-issue dyan sa gate na yan, so yung GES, gastroesophageal junction, yan yung nagdudulot ng GERD. Maraming iba't-ibang causes. Ngayon, magkoconcentrate tayo sa lifestyle-related re na causes. Ano-ano yung mga yan? Number one, yung obesity. Siyempre, pag tayo tumaba, ano nangyayari dyan? Napupush pataas yung yung ating stomach, napupush pataas yung gs. Nangyayari yan, uh, same scenario din sa pregnancy, for example. So, anything that will put extra weight, dyan sa abdomen section natin, either from katabaan or pregnancy or fluid accumulation, kunyari nagkaroon ka ng sakit at ikaw ay nagkakaroon ng fluid accumulation like liver disease or cancer na magkakaroon dyan ng fluid, na push pataas yung ating GES and ang mangyayari, yung gate hindi magsasara na maayos and so the acid will go up, hindi naman siya dapat umakyat, hindi naman Uh, made yung esophagus to withstand acid. So, ano mararamdaman natin? Yung mga heartburn symptoms. Yung hindi komportable yung pakiramdam na parang yung acid umaakyat. So, it's like a burning sensation, heartburn. Yun nga ang tawag sa kanya kasi paakyat dyan sa banda ng puso, sa chest natin. And so, it's a discomfort that people feel, other people feel um, na parang yung hindi natutunawan, parang ganun ang feeling, yung iba naman bloated. So, iba't iba yan, but generally, there's a discomfort there. Ang ulcer iba naman, ulcer, again, I am talking about this in a separate video, but basically ulcer is meron ng sugat doon sa ating stomach. So it's not the same thing. And so ngayon, ang focus natin is GERD. So sabi ko nga, maliban doon sa yung katabaan, Uh, isa pa dyan is kung meron kang sakit for example that prevents yung closing ng gate na yon. Ito hindi ito lifestyle related. More immune mediated ito mga mga diseases like scleroderma pero hindi yan ang ating focus ngayon. Focus natin is lifestyle related disease mainly related sa obesity or or pagtaba. So paano nakakatulong ang paglo carb fasting lifestyle sa paggamot ng GERD in relation sa lifestyle related disease? So number one, syempre, pag ikaw ay naglo low carb fasting, alam natin na ito ay napakabisang paraan para mabawasan ang timbang. Specifically yung nandyan sa midsection, yung napakahirap na napakahirap tunawin na taba po. Ano? Kasi when we make use of yung ating fat stores, ito yung binaburn kasi kapag naglo low carb fasting ka, you're gonna transition from being a sugar burner, relying so much on yung carbs, to become a fat burner, ang kukonsumuhin at tutunawin ng katawan mo ay ang sarili niyang taba. So, very, very effective ito. Napang tunaw ng taba dyan, especially sa midsection. Pag lumiit na yung taba dyan, mangyayari is, less yung pressure doon sa gastroesophageal junction na yan. And of course, hindi na masyadong magbubukas yung gate and mawawala yung sintomas ng acid reflux. Ikalawang mechanism is yung mismong effect ng sugar yung inflammatory effect ng sugar doon sa gait. So, it's been shown in research na kapag tayo ay high-carb diet, so, you know, breakdown kasi ng carbohydrates po, ano, sa breakdown nito is sugar. So, yung sugar in the form of glucose. Pag masyadong mataas yung glucose sa katawan natin, it is inflammatory, and isa sa mga naaapektuhan so yung inflammation na yan, ano, isa sa mga naapektuhan yan is the GES, yung gastroesophageal junction, at hindi makakapagsara na maayos yung gate. And this is independent pa of the mechanical pressure nung pagtaba. Ano? So meron na nga siyang pressure from pushing up, gawa ng malaking tiyan, meron pang issue doon sa mismong pagsara ng gate na yan dahil sa asukal, yung inflammatory effect ng sugar. So in that way, kapag binawasan naman natin yung ating carb intake, at magiging fat burners tayo, hindi na tayo naka-rely sa sugar, ang mangyayari is more efficiently magsasara yung ating gait. So, more efficiently gagana yung gastroesophageal junction and trabaho naman talaga niya yun na i-prevent yung acid na umakyat sa esophagus dahil hindi dapat nandun yung acid, hindi kakayanin ng cells ng esophagus. So, in that way po, yan na yung dalawang powerful na mga pamamaraan kung paano natutulungan ng pag fasting ang mga GERD symptoms. Now, having said this, panoorin po ninyo yung video ko about ulcer kasi it's very important also to rule out yung mga iba pang causes na maaaring magpanggap as GERD kasi may mga similarities ng symptoms. Ito nga po yung ulcer. So, maaari kasi na merong overlap ng symptoms. And so, kung hindi pa rin gumagaling, you've given yung LCIF uh, lifestyle, maybe two to three months already, which is yung recommended time to see a bit of a reversal or improvement of disease states na lifestyle related. So after two to three months, di pa rin nag-improve. O oh, meron kayong iba pang sintomas like naglulus kayo ng weight na sobra pa dun sa sa ina-expect ninyong weight loss na tipong 2-3 months na patuloy pa rin yung weight loss nyo or may iba pang sintomas like nag-fever na kayo, may mga kulane or, or other symptoms, nag-change na yung mga bowel habits ninyo na parang between diarrhea, constipation or may dugo sa inyong bowel, then yan, kailangan magpatingin na tayo kasi baka may iba pang organic causes yan. But generally speaking, kung GERD lamang yan, normally mag improve siya if you give the LCF lifestyle uh, a bit of a chance, usually 2 to 3 months, and it should work pretty well. Sometimes merong transient na increase doon sa pangangalam ng sikmura, sa simula lang naman, but it will get better over time. Ang kailangan lang po ay consistency and time. So, ito po yung tungkol sa, sa GERD para sa mga nakakaranas na meron dyang GERD, hesitant sila, mag try ba ako nitong LCIF lifestyle? Is it good for me? Di ba ito nakakasama? The answer po is, give it a try. As long as wala kayong mga ibang organic causes ng inyong pangalam ng sikmura at GERD lang talaga yan, dala ng lifestyle, lalo pat kayo y overweight, for example, alam nyo na Uh, kailangan nyo mag-lose weight or you know, very uncomfortable kayo after kumakain parang na-impacho, then likely GERD yan. So try this lifestyle po and give it some time and after that you'll see yung effects nito. Para sa support po, join sa ating mga iba't ibang communities. Para sa pagsisimula ng low-carb lifestyle, marami tayong videos about it. Pinakaunang step is to go off obviously low-carb. Meron tayong food guide for it. Download lang dyan, level up with driveriris.com. Nandun lahat ng resources, libre po yan. And once you download it, sundan lang po, join sa community. Nandun yung ating mga instructions. Step-by-step -step guides, mga gabay, mga suporta ng ating fellow community members. Even the same experience, baka may mabasa kayo doon about mga nag-improve ng mga GERD at other lifestyle-related diseases para makakuha kayo ng more inspiration and some more tips sa inyong journey. Yun lamang po, stay healthy and stay low carb.